Opisyal na nagsugod ang campaign period alas sa mga kandidato nga nagpapili sa national position kagahapon. Alang kini sa May 2022 elections. Ang grupo ni Action Democratico Presidential Candidate Isko Moreno o Vice Presidential Candidate Willie Ong naghimog kick-off rally sa kartelya ng Katipunan sa Manila. Ang unit team ni Presidential Candidate Ferdinand Bongbong Marcos ug ni Vice Presidential Candidate Sara Duterte may plaster sa Philippine Arena. May balik sa iyang rehiyon si Sambayan Presidential Candidate Leni Robredo ug si Vice President Kiko Pangilinan nagtapok dito sa Plaza Quezon sa Naga City sa iyang baluarte. Samtang ang grupong reforma ni Presidential Candidate Senator Panfilo Lacson o Vice Presidential Candidate Tito Soto dito nagtapok sa Imus Grandstand. Wala sad nagpaulahi sa iyang baluarte naghimog kick-off rally si pambansang kamao Senator o Presidential Candidate Manny Pacquiao sa General Santos City. Bisan pa man nagsugod na ang kampanya alang sa mosunod nga Pangulo, Vice Presidente og mga senador og mga party list representative nagpabiling tikom ang baba ni Presidente Rodrigo Duterte kung kinsa ang iyang suportahan. Almost all of the candidates in one way or the other communicated to me na makipag-usap, hingi ng suporta. I may in the end, if I see that it would be my advice and maybe endorsement would help kung kailangan, but at this time I am saying that I'm not supporting anybody. Gusto ko kasi maglabas na puro ko kaibigan unless there is a compelling reason really for me to change my mind and decide to support a candidate. But until now, wala akong nakikita na danger. May iba kasi dyan na may ideology ang nakasabit eh. We are fighting a war that has been going on for the past 53 years. And we do not want to exacerbate this situation by electing a president who would but hindi naman but to compromise the interest of government. It need not really be a strong support militarily on the other side. But if you keep on eating into the foundation of a democratic constitution, there will be a time that tingin ko hindi na maganda. So these are the things that we have to guard against. But all of them are, I would say at this time, they are all qualified. O kung sino man sila, those running now are qualified to be president. I hope so, but okay man ang tingin ko sa kanila, except for a few misgivings about the danger of falling into the hands of or getting into a trap with the communists. Kasi para sa akin, it's about too late to be talking about peace talk. Matod sa presidente, magkita pa ang mga lideres sa PDP laban aron hisgutan kung kinsa ang ilang suportahan. Gisaysay sa Pangulo nga halos tanang kandidato miduol kaniya aron i-endorso. Apan, wala pa siya'y napili bisan pa man kun matod niini kwalipikado ang tanang kandidato. Walay gipadagan nga presidente o vice presidente ang partido ni Presidente Duterte nga PDP laban. Kay nagsugod ng kampanya, ang ngayon lang nga isip mga botante atong kilatison pag-ayo ang musunod nga Pangulo sa nasud. Kay maokay ni ang magdala sa renda sa Pilipinas paingon sa kalambuan. O kung masipyat kita sa pagboto, kita gihapon ang mag-antos sa sulod sa unom ka tuig. Edith Kaduayan, News 10 Philippines. Stay safe!